Pwede. Naka-picture mag... Siya, hindi ka tayo stambo. Grabe yung tawa ko. Gosh, malapit na ako. Taliko na ako. Pagod na ako. Kakabot ko lang guys. Grabe yung camera ko. Alog-alog na yung camera ko sa bike. Well, nagaano pa. Hello guys! Yan. Sawadee ka! Shout out Jexy TV. Yan, Jexy TV mga kabams po. Yan, subscribe na. Ikaw ano tawag mo saan? Kasi wala akong tawag. Basta yung call na ano. Niluto mo yung best. Masarap to. Yung sabi mong masarap. Ayan o, yan o. Yung bilo-bilo. Ayaw Oh! mo. Diba? Oh. Oh! Ay, runot! Ay, ano yan? Kamuting kahoy. Oo. Sa Angel Rosario ko tayo shop ko sa rin nila. Baka kaya busy. Dahil medyo busy pag-usapan. Wala na sinasapan. Wala lang siya magbabalentine sa walang siya sa akin. Nagtatampo na ako sa kanya. Paano yung tawag mo dyan, Bes, sa pusa mo? So guys, magkakaid ako ng buko. Turuan mo ko, Bes, paano yung style? Ha? Paano yung style? I teach you, gano'n. Pag gano'n. Ay, ganun, malilit lang. Ganun. Pahaba. Ganun. Huwag yung matigas, hindi kaya. Huwag na. Kaya yan. Kaya din. Pilitin mo pag matigas. Kasi ba siya kakapasok yan pag matigas? Ano ba? Ano ba? Mga kabems, huwag kayong ano dyan. Huwag kayong dyan. Si Madam Inot nagbubulot ng niyag. Siyang inay. Ay! Lumalis ka dyan! Tangin na mo. Pwede ba magmula sa ano mo? Hindi. Ay, made from kids ba yan? Or adult lang? Sorry. For all naman. Ay, for all naman pala. Edit mo na lang yung nagmura. Butang ko na lang yung beep. Ouch. Diba siya? Dito na lang. Oh, di mo, tapos ibutang mo yun. Lipat kaya natin yung camera. Mamaya na po. Matulong na muna ako. Dapat sa mga pogi kong bisita, Char. Mga poging bakla. Mukhang tamang sa kibon ano? Buko salad. Asin, ano? Ow! Asin sa kutsara. Tinido. Pag namin tinigil yan.
Cherry. Charis. Ganun ba pag napapagod mo? Ganun na yung bote. May tubig kan pa, di makan matutong. Hindi, oh, itabi ako. Suram. Yo. Sila, bro. Si Putong. Papa! Ako na magtawag. Papa Putong! Hindi na ganun. Mag-iis na kayo. Tulo kami, yoy! Buntis po siya. Ngayam. Di naman pinakulo na kasi tali. Sanay pa ka? Atong saraday pa kami, ma. Pula pa rin. Ayan, guys. Naluto pa na namin ang aming bilo-bilong, kamuating ka. Oy, wag mong imayin yung ano ko. Langganang tipak yan. Okay, tapi Masarap to, sobrang tamis niya. Kabagay Kasing ba tamis maging pa, ano? Bukas, kasal na kayo! Kakasala daw kami bukas. I cannot Ay, take di, this wala anymore. na karasalan. Basta ikaw yung lalaki. Pumatali, maging kabiyak si Jericho. Ngayon, magpakailanman. Ano, lambak mo. Hindi kami bagay. Oh, sabi na yan, itigil ang kasal. Oh. May kabit, may kabit. Buntis ako. Ito, nakampang uy, nakampang manikay manabikan. Mana, magmerienda. Pare pa kita nagbakal na kayo ng ano. Yan, di ba? Ay, putik ano. Nagpa-picture yung asa. Ano ba? Ay, yan po dahil mo. Ano po siya? Papa-expose. Katamalis kayo. Mamay utam yung camera. Alis dyan. Hindi mo siya baga ano. Attitude to. Pero yung ugbon, baga ano, baga kada ko yung ugbon, ano. Madali na kan mga ugbon. Ito yung mga lima. Mga lima. Bakit kasi, ba't ano, madali na siya mabuntis. Ako dyan. Pok. Pok. Iba man bakla. Full dapper kan. American hold. Pero mo dalang ano. Box. Anong darsa, no? Iyan ko nakasaray sa bomba. Bagas. Yan ka na nabugli. Buran. Well, pamanay. Lagko na kami yung basuso. Mabisugo. Ang tamis nga na. Totoo na ba, Bes? Hindi pa. Oo, Pagka na ka mo, doy. tuna. Paano tuna? Bagay medyo ano kasi. Pandilay, pagkuha na ka mo, magparawlat ka. Kung mabuti lang kayong dara, ay, pato na naman. Another rest back. Another rest back pala. Amo na ganyan mara. May tricycle na. Naka-aeroplano nga ni abangan mo sa langit. Sa langit ikaw mabang, buko sa baba. Magkakato si Lenny. Nag-aeroplano palaga pa kanyan sa kun. Sa tulong. Kung siguro kung nag-aeroplano yan to, dyan yung baba sa central. Hindi mo nakaban talaga siya. Sa sulong. Mm.
Di man may kigang na. Nakawan ba kasi sila suban na nakita namong katalob niyang maray. Oo. Ano ito? Ano to? Napapagitnaan ng mga sakayan eh. Adi so, sakyan ni Lenny, tapos napapagitnaan siya. Tama, nagising niya sa ito na, nagwag Tas may side- nagising niya sa iwa. May sasayad pang mga nakamotor sa side niya. Ito sa ano niya. Ano mo ito ibig sabihin? Guard. Na baka may Itawi magbadol pala na sa eh. mga nanawing, nagparasak pala sa braso ko. Kaya pala, sabi nila pong naon. Wala ko baka nakakita wig. Baka nakitang ointment para malik ka doon. Fast forward. Dulag siya. Hindi pa tingin ko sa pagka. Nagampang na. Ming! Ming! Didilaan ka ni kanayang kita. Duy. Gagi talaga. Baga siya hotdog. Kala ba? Yung hotdog. Pabun. No, it. Medium best. Catch! Training ko yan. Ano baby? Basta di nakita sa video. Okay lang yan. Nakita? Ganun mo. Wala yun, dito siya oh. Tawan mo naman. Adi ka sabay video nga ni. Adi sama adi. Buray. Tingnan ka, nakasalo yan sa plato mo. Nahuloy manok cake. Sabi mo, padalian mo na yung kantog pa nga ni kan helicopter niya. Kang ina pa baga man sa kanang kaparawla tarog kileni. Daman sana. Sige, tugpa sa islab ta. Pinat mo sa ate? Tingin ka bumaba sa islab na to. Catch. Oo. Very good. Mas ganung tricks ko yan ha. Salo niya. No, ano tanga? Saba! Pare man. Kadiri. Yan mo! Ay, hindi mo na training. Wala nga. Kasaday kaya, di mo ni nakita. Gusto niya takulo. Di mo naiintindihan kasaday. Sabi mo, mali. Ay, hindi mo. Sayang lang. Bay na tama na tayo, magsisalo. Gusto mo na nagbalintok siya. Tanong, nagbalintok kaya yan. Pagkalabay ko, inarap na balintok. O, sige, pasanuhan mo na. Gangan. Bangkay mo. Tubig ko. Hindi mo kan masalo to. Isususo mo sa bunganga. Pero suy ko. Second batch. Bihon. Third parts. Third batch namon, bilang suso. Yan, beneso naman. 5 batch namon, buko salad. Char, buko salad. Ano pang Buko juice. Shoutout kay Manay. Buko juice, guys. Nag-vlog kami Manay. Batch. Ano ang tawag dyan, best? Shh. Anong tawag dyan? Jelly A, sa muna kan? Jelly A, sa tayo mga padadak rorag. Yalo ko daw, try ko. Diba? Nag-yellow siya. Ano yung kinakain mo? Ayan, kakain na tayo, guys. Yung mga vlogger baka diba? Sa mukbang naririnig mo yun, yung may mic sila dito. Tapos buksan na yung coke. Tapos yung yell. Yan. Tapos yung inarog-arog sa chichirya. O kaya kung uno pa man namarag. Ayan na. Kain na tayo ng masarap. Inom muna tayo ng tubig. Japan yun? Japan yan. Philippines yun! Oh, Philippines ba yun? Philippines yun. Ayan. Sikat na vlogger yun. Sinong vlogger? Hmm? Sinong vlogger? Lenny.
Grabe na yung political nga. Ano? My gosh. Yung hindi ako sanay sa kaliwang kamay. Magubat, so yan. Naman gusto ng tao na tubig. Ipapanin na kalilima pa kan. Pag kaya ito paninigya ka to. Ano ba nag-best? Magubat talaga sila yan. Magkaon man ikang umoy. Siguro, 3 kutsara ng umoy. Butang mo sa ulo. Ang presko. Butang mo na rin sa down. No, butang mo sa down. Di mo na kanto. Papa ni Bes. Busog tayo sa ating meriendahan. Di mo ilugi yan. Wala yung birthday girl. Bukas pa darating. Kapay sila ko na. Nandito kami ngayon sa Rip Raps. Ayun na yung mga pogi. Sa tulay, inaabahan nila ako. Magpapapicture daw sila. Tara, mag-picture tayo dito. Dito, Bes? Ay, ang ganda ng ano, yung background ng ilog, oh. Oo nga. Oh. Dali, picture. Ah! Pang DP. Pang profile picture namin. Oh my gosh, oh, pero malalim na ba to? Or pero Adi ka ada ako. putik. Nakakatawa. Nagpipictorial na sana kami kasi nasi CR ako. There's no CR there. Tumataas na yung balahibo ko. Nasi CR na ako. No, ako pwede lang dito na ako umano eh. Nasi CR ako. Sumasakit yan ko. Parang gusto ko na ilabas tong aking sama ng loob. Tinan yung tiyan ko. Oh my gosh. Hindi pa ako bagtas. Sadya lang talaga. Nabusog ako sa birthday yan. The result is here. Yan talaga. Yan na talaga. Sana makaya ko to yan. Kasi kain ng kain eh. CR na ako talaga. Hindi ko na kaya. Ang mawala ka, chor. Oh, hindi mo ba? Nasisira ka na ba kayo? Ang piting! Atari ko, Bes. Sorry, sana ko. Uy, din. Naka-picture mag... Siya, hindi ka tayo stambo. Grabe yung tawa ko. Pasensya na ka, Bes. Nasisira na lang ako. Yan. Masakit na yung tiyan ko. Masakit na yung tiyan ko. Kailangan